sakong pagod pa ganito. Tambil na. Hindi pa nakakausap si Pamela. Ano? Hindi mo pa nakakausap si Pamela. Ito pa naman madaling araw. Una, kaso pag-apply ko matulog na kasi nag-apply ko sa kaso nag-apply ko hindi na alas dos kaso niyat ko siya tapos hindi na alas dos nag-apply siya Napakita na yung mga uwi, no? Akbat, tapos tulog. Tulog na guys, legit. ewan di ako nakakalimutan pumapadyak yung latte pero hindi ko bitin na tumawa wala na paligo ko Ang layo ng guys. oo sana sabi sa'yo layo naman na diba yung bakit mo pero masarap yung Oo, masarap yun. lahat ng pisa na ito Ito po sa, ay di ako may sa ganun tumalis. hindi naman yung sa kasada bakit sa puso ko sila Walang ito. okay per camel ako naging pa yung gulay dahil natin mo Malok kanina, kami Buna yan, buna yun. Tapang-tapang na. Butay kanina nag-chat Takto ko lang kataw sa maligo nun. Kasi yung damit ko ba? Tapos mumulak ka naman, kumukiro mo naman. Palitan ka. Tatlo sila. Kulang isa. Parang ito daw po si Nika po. Sasama siya sa inyo, ma'am. Bali dito na lang po yan. Let's go around po sa third floor. After ko na rin. Try compare. Ano yung sama si Mika Buwan? Pwede ko. Hindi din tayo bukas na? Go! Ay, I don't want to. There's a lot of people there. Kaya na lang si Moby. Mamaya. Kaya nyo Jenny. Ito pang ikaw din. Kaya kahit mga kaya tayo. Yung mga susugal lang ngayon. Magkakatakan na siya. Hindi ako gusto na sasabi. Kasi ako siya na nasira ulo kasi siya na si Yada. Nandito si... Bigla ako magkakatakan na makakalasa ng makakatakan. Makatulawal ka. Awo na ako lahat. Sabi ko, ako lang. Ako. May linawan. Dito sa mapapagsalita namin. Ako mag-iiyan na. Ano ba yung may kakain na mga tayo? Ba't na ganito tayo?
sinasabi din. Ha? Condolence na my love. Wala kasi. Nakapag-set na kayo? Nakaba kayo dito? Nakaba kayo dito? Oh. Ano yun? Ayaw nilang lumabot eh. Kaya po natin sa isa. Sabi ni Bono. Kaya kasama ni Bono. Kaya mo na kasama natin dapat. Kaya, pwede mo sa paano mo. Eh, garila lang kayo. Water, water. Sige lang, dyan mo na. Bumalik ka na. Tumayos ka sa tingkat nun. Pwede yun? Ay, boss, ay, kasama sila. Ini pala kaya na real to. Ito siya, wala. Oh, ay, yun. Sino ba? Siya real. Ilo process mo yung kahit. Wala na siya, kahit. Wala naman po, diwan ko eh. Pabulan din naman diba? Kali Carlo, sana yung Carlo kung kali ano. Nakasama din. Ilang minutes pa rota? Ayun, yun. Una na. Ano may ibang kita? Hindi, una ano, isang libo. Tapos pangalawa kay Bandal. Doon tayo doon. Kasi system na lang yan. Sila ano, sila to. Ang first game mo kaya yan? Oh, wala akong 20 minutes game. Ito din ang game. Yung game ko yung ano, plus. Visit lang sila, wala ka sila ano. Wala may pinagbigat yung mga din. Puro siya lang. O parang Bonnie lang po siya lang. Wala din. Wala. Mas gano'n rin. Ikatat yun dito. Wala akong pinagbigat. Wala mo na naman. Ilang message yung gusto ng DOD yan ang ako. Pero 5-5 kami, nagsasalitaan na kami. Diba mo ka na? Kami ni ano, solo. Kaya sila no, doon nasa iba. At kami yung dalawang solo, nasa lahat sa lana. So, magkakaiwalay pa kami ito. Silang lahat na ako. Oo ba? Dami na lang. Ano tayo? Ano ka ba? Kali ko. Kali ko lang. Tapos kami solo ko. Hindi ko na alam, pero wala. Lang solo. Kapag daw ni magkano? Dalawang iso. First game? Diyan hindi magalang. Yung sa Saudi naman. Yung Saudi, hindi ko alam magkano. Pero yung first game sa dalawang lang. Palit ka na pala ng game. Tapos sa lahat sa kaya ba sige ano. Wala na sure win yun. Hindi hirapan kami sa mga challenge. Yan na.